So ito guys, pagkatapos ng ating ginawa na for bisito na makina kahapon, yung top overhaul at palit ng block. So ito naman guys ang susunod nating gagawin, Pulse G1 engine. Ang problema naman ito, malagapak ang andar. Pagka ito ay pinapandar, may lagapak na sounds dito sa loob ng ating makina. So ngayon guys, ayan, nabuksan na po natin yung ating valve cover and magtatagal na tayo dito sa ating mga rocker arm. Ito po guys, hindi ko na po pinandar at hindi ko na rin naiparinig sa inyo at pinapakita gawa ng mas lalala kasi pag ito ay pinandar ko pa baka mamintana pa, kaya hindi ko na pinandar o hindi ko na naipakita po sa inyo. Pero ito guys, talagang may sounds or knocking dito sa ating loob ng makina. So ang gagawin natin guys, tatanggalin ko itong cylinder head, yung ating rocker arm, yung ating mga nozzle, mga tube, lahat ng taas po guys ay ating tatanggalin, o yung ating cylinder head. At doon natin makikita o malalaman kung nasaan ang problema na yun na maingay. Kasi pag ganito guys na hindi pa natin nabubuksan, hindi pa natin matutukoy kung saan nanggagaling yung maingay na yun o yung sounds na yun. So ito guys, pagkatapos ng full bisito, ito na ang Pulse G1. Pagkatapos guys ng Pulse G1 ito, meron pa tayong Pulse Chip 1 na gagawin. Ang problema naman nun ay blow by. So ito, bali tatlong track yung ating gagawin na sunod-sunod na puro engine na trabaho. At ito guys, lahat yan, magkakalas tayo dito lahat. Yung ating mga pyesa, lahat yan, kalas dito. Lahat ng pang ibabaw. So ito, check muna natin. Siyempre, hindi lang lahat ng ingay nanggagaling sa piston o sa ating connecting rod o sa ating bearing. Meron din guys na nanggagaling yung ingay dito sa ating mga timing gear o gaya nito, idler gear. Dito rin nanggagaling yung mga ingay na yun, kaya hindi natin masasabi na lagi na lang piston ring o connecting rod yung pinanggagalingan ng ingay. Meron din dito sa ating mga gear. Kasi ito, Pulse G1 timing gear na rin to guys. Kaya hindi natin maano kung nasaan yung ingay na yun. So hanggat hindi nabubuksan o hindi natin natatanggal yung head na yan, hindi natin masasabi kung saan nanggagaling yung maingay na yun. So ito guys, kakalasin ko na po itong ating rocker arm. So yan, umpisa natin guys.
Yan. Yung likod. So yan. Ano yun guys? Alaris ba to? Oo. Ano yun ako ng lager? Tagal pa baterya nito? Saan ang flower mo? Ito? Oo. Mahaba yan. Ano pa ito eh? Ano, babaklasin na natin ikaw? Kakarga... Ha? 1, 2, 3. Dalang isa na natin. Tatapusin na natin na. Hindi, kusina. Kusina po ba? What? Pikat. Magandang dito. Eh, may tubo sa'yo eh. 1, 2, 3. Yan lang. Hindi pisto, hindi ano. Matulog na. Ha? May bungis? Maganda po pisto niya, pisto. Balik ba natin ito para mawala? Ikutin niyo, mga may galaw. At yan guys, nandito ang problema sa loob ng ating piston. Kung hindi sigunyal to sa ating connecting rod, dito lumalagabok. Tumutunog. Yan o. Yan o guys. Yan ang problema. Yan o. Dito, walang problema. Nandito talaga. Oh. Dito. Ang problema guys. Lumalagatok. So ang gagawin natin, bubuksan natin crankcase. Doon natin malalaman kung balik talaga sigunyal o connecting rod. Pero ang ano namin dito, sigunyal. Basa pa. Pak natin ito sa magkas. Nakikita na siya dito. Patay. Ulit na yun. Ulit na yun. Sipat mo. Ang ilang layo-layo. Saan daw? Doon sa ano? Pladwi, dulo. Yung ginawa natin. Sama. Kaya kayo ano? Dati. Sige. Mamaya ibababa lang namin yung makina saglit. Tapos iwanan ko rin si Pare Christian. Sige. Wala na, tapon na yun. Ano mo? Sipag! Rolling daw. Puller mo ito na puller sa linya. Ayun na, nangat na. Tatama, pag kaya mo na. Doon ka sa kabila pare. Saan? Sa kabila. Magumila sa kabila. Dito natin para lapasin. Nga, ano ba yan? Dito natin para lapasin. Wow. Nagilid eh. Sige, ingat. Magkadang umero naman. Gagalit, pagkain daw. Yung ano dito, support dito. Yan o. Yan. Sige, ingat.
Hop, teka lang ha, tanggalin ko muna itong ano. Nahila dyan. Hala, ayun, yan, yan. Yan, yan. Magkama. Wala pa rin yung sito. Wala pa rin yung sito, no? Sitohan. Sige pa. Mas pa? Yan, ganyan. Okay, okay. Okay. Tulak. Hila, mas maganda hila habang binababa. Okay. Dikit eh. Tulak mo dyan, pre. Lumusong ka dyan. Okay. Sumabit ka ata, angatin muna ko tayo. Mga? Sumabit eh. Oh. Sumabit. Sige, hindi. Sige, hila. Okay, one. Oh, baba, pre. Hila pa. Wala tumukot yung ano. Alin? Oh. Oh, tubo kailangan. May tubo na sa loob eh. Asan? Diyan, bukas yan, pre. Hindi man mabubuksan. Wala, nakaharang yung baka pa ganun eh. Para malagyan sana dito. Oh. Para may lipat natin yung ano. Sa ano ba yung salamin? Salad. Sarado eh. Hindi mabuksan. Guys, yung ating block. So ito, binaba natin. Ang napansin natin dito guys, yung ating connecting rod bearing. So ayan, yung ating connecting rod bearing. Nasira yung isa. Number 4. So pinalitan na natin yan. Ayan, binuo ko na rin yan. Kinabit ko na rin yung ating yung ating connecting rod bearing. Bali pinalitan ko na lahat yan. Yung isa guys, yun yung lumalagapak yung connecting rod bearing. Gawa lang tanso na siya, manipis na. So hindi naman tinamaan yung kanyang sigunyal at yung ating connecting rod bearing. Yun, so kumbaga sa anong maluwag na siya dito. May clearance pero hindi naman siya nasira. So yung pinalitan natin ng connecting rod bearing yan guys. So ayan, bali ang gagawin natin, nagpalit ng connecting rod bearing, tapos yung ating flywheel. Ayan guys, ito yung ating flywheel. Papalitan na rin natin kasi basag-basag na siya guys. Ayan, may crack. So yun, crack. So papalitan na rin natin yan. Kumuha tayo ng isang segunda mano na flywheel. And then ito na guys yung ating mga piyesa. Cancel na rin yan. At nagpalit na rin tayo ng pressure plate. Ayan guys, cancel. Ayan yung ating oil filter. Ayan. And then ito na yung ating pressure plate. So yung ating clutch lining is okay naman. Yan pa rin, ibabalik natin. So ito lang, engine support. Magpapalit na rin dalawa. So yan yung ating mga papalit, yung ating mga kakabit, yung ating mga bago na pyesa. Then yan, bubuin na natin yan guys. So ito, ikakabit ko na yung ating crankcase gasket. Yan, so yan lang guys. Ito ang ating cylinder head, wala tayong gagawin dyan. So yun, bali unti-unti ko na siyang binubuo. Naikabit ko na yung ating connecting rod bearing. So yan, nalinis ko na rin guys. Yan yung ating piston. Yan, binubuo ko na siya. O ikinakabit ko na. Unti-unti ko na siyang ina-assemble. So yun, yung ating mga kagamitan dito, yung ating mga pyesa. So yun, abuin natin guys. Ito, para matapos tayo dito. Pero ito hanggang bukas pa to guys. Bali 2 days to namin ginagawa yung mga ganitong makina. 4HG1 ang makina. Ayan guys. Okay, napakalaking makina. Pag alam mo, size na yung makina niya, pero di 4 lang yan guys. Yan, napakalaki ng piston. Yung kanyang liner is okay naman. Yan, napakaganda ng kanyang liner. So yan, ito, napakaganda rin ng liner. So wala tayong gagawin dyan. Okay yan, goods yan. Yung ating piston, okay naman, walang clearance. So yun, wala tayong gagawin dyan. So tara guys, asimbulin na natin to para matapos na tayo dito. So yun. At meron pa tayong susunod na gagawin for F1 naman, low buy ang makina. So yun, tara, buhayin natin.